Okay mga kapatid, nandito na po yung ating mga sangkap para sa ating ampalaya kung carne. Meron po tayong beef, ampalaya, onions, garlic, ginger, cornstarch, soy sauce, salt and ground black pepper, oyster sauce, and egg. Okay? Tapos, umpisa na po natin yung pag-marinate natin. Ngayon naman, umpisa natin sa pag-marinate ng ating beef. Lagay po natin ang ating soy sauce. Yung ating cornstarch. Tapos yung ating egg. Dinahaluin lang po natin. Make sure po malinis po yung ating mga kamay. Okay? Okay, nandito na po yung ating beef, soy sauce, cornstarch, at saka egg. And then lagyan po natin ng konting garlic. Ngayon, magsisimula na tayong mag-prito ng ating beef. Okay, mainit ng ating mantika. Pwede na natin ilagay yung ating beef na minarinate ko. Try lang natin sa beef. Ngayon po, ilalagay na natin yung ating salt and ground black pepper. Lagyan po natin. Isunod po natin ang ating oyster sauce. Pakalagyan natin ng tubig. Konting tubig. Then, takpan natin. Simmer po natin hanggang sa lumambot yung ating beef. And then, takpan
natin. Simmer po natin hanggang sa lumambot yung ating beef. Habang pinapalambot natin ang ating karne, igigisa po natin dito yung ating ampalaya. Maglalagay lang po tayo ng konting mantika. Pasensya na po sa boses ko at kagigising lang. Pasensya na po sa boses ko at kagigising lang. Mainit na po yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating sibuyas. And then, isunod natin ang ating garlic. And then, isunod natin ang ating garlic. Tapos, isunod natin yung ating ginger. And then, yung ating ampalaya. Parang maliit yata yung kawali to. Lipat na natin sa medyo malaking kawali. Patuloy lang natin ang paggisa ng ating ampalaya. Ito, luto na ang ating ampalaya. At ready na ito. Ang tayin natin ay ang lumambot ang ating karne. Antayin na lang po natin na lumambot ang ating beef. Tapos, paghahaluin na po natin sila sa ating ampalaya. Kung sa tingin ninyo matigas pa ang inyong karne at wala ng sabaw, pwede nyo pong lagyan ng konting tubig. So, ngayon, takpan po muna natin. Luto na to, malambot na yung ating karne. Then, ihahalo na po natin sa ating gulay. Ihahalo po natin dito. Ngayon, hahaluin natin. At tapos na ang ating pagluluto. Lipat natin siya sa isang serving plate. Lipat na po natin dito. Ito na po ang ating ampalaya con carne. Try nyo po. At para sa hindi po kumakain ng mapait, ampalaya, pwede nyo pong lagyan ng asin and then pigain nyo po. Okay? Kain na po tayo.